Ayan guys, welcome to my channel. This is Eric Kelot guys. Dito ka. Oh, kaisa. Eric ito. Ayan guys, may gabi maghilot ko karon guys. Si Baby atong hilot. Pila gani edad ni Baby? 4 years old guys. Unsa man ka? Yobok? Litura po? Ana ate sa ikonday. Wala itong makuan dyan. Isa kagawas ba? Meron. Ay. Ha? Kada ko nas bunso. Tanan na nas bunso. Ali, lingkod dali. Dali para makita ka diri. Kita na kanina sa YouTube. Kita na. Ay, shout out yung mama. Mama, halo mama, ina. Hi, ma. Na mama. Bili ka? Ayan, papa na lang. Lawon yan. Lawot ko lang. Sige, taka lang. Bukas na. Buwa. Kau pala naman ka na. Kabalo ka, dili. Yeah. Siya. Sige, sige lang. Tagal, dili. Di mo lagi. Dili. Dili, sige. Sige na. Sige, Isa lang. inay lang ka. Naasa Isa ulo. lang. Eh, Kalok. Very good kaayo. Tanaw di si Baby. tungkol. Pagkabangkon sa anak Kamat. anak sa gagawin sa asawa taga Dimurti ba? Nakita daw yung ano daw ito Dimurti. Yung anak ni anak ko. 2 years old? 2 years old. Ay, nag-comment ako, dere, 2 years old. Taga Dimurti. Wala pa siyang masulbig asa. Gusto dito ka lang yung anak. Di pa daw kalakaw yung anak at 2 katuig na. Mahuso na. Wala pa siyang may chance. Sila matigil lang ko umapadman na namin. Chat isa ko sa Manilos na daw. Kuwan lang ito naman. Kaya anak siya nga, kuan, makaya ba ko. Kampo lang tapos, dili lang kumukaan. Di ako tanan mo, good. Mo bahala ko. Di tulisan magkaya mo kasalig ko tagot. Kung sari kaya ko na ito, wala na ito. Nag-replyan ako listing na. Dili po, anak ko yung bag ko. Gagawa ko sa usawa. Ano ko nga? Wala tas ginawa eh. Naunsa daw yung anak, duha pa dapat doon, nakatuig. Hindi ko talakaw na. Ang pulang ka. Chat na siya nga. Kasi, ang text sa sa kadulong na rin trigos. Anak gani. Hindi, sugato na ito. Ikon sa ninyo? Hindi agaw sa kusa. Kaya tagaan ako sa address, tagaan ko na ko sa anak. Asa nila tita na, asa. Kita din siya. Dito ba din mo? Ako tagisin siya ka sa anak ko ka na. Sige, ito yung pangalan. Pangalan. Sean Asher. Sean Asher. Ha? Sean Asher? Walang buktiya doon.
Tinanggap yun ng mga bata ng mga Mary. Pag bata, si Mama Mary, number 1 ako sa titon, basta bata. Kaya mas dikit niya ang bata. Doon ay bisa tanong. Bata mo ko pa. Bata mo ko. Eh, pag dagko, tulo na, kaya di na makayang dagko. Di na matabang na tulo, ipalabang yung tagtulo. Dagko ang Lord, dagko lang kaya. Pag bata at kaya, makuha dyan na, kaya kuhan mong tali lagi na kanon mo. Yan may kuhan kanina, Dribo. Sa kuhan daw sila sa Department of Health. Yun lang ako. Amo po i-copy natin. Kita na, kung nasa like one, dito sila sa kahit ako ng hospital sa Konmong ba? Nasa po hospital. Yeah, ito, di ba dili niya gina-recognize mga hilo? Recognize nila, nila di-obserbahan dito ba? Yung mura ba na nung makatabang doon eh, aside sa dili sila sa katong massage o therapist kay kabalon mo sila na. Pero kaning mga aning matradisyon daw, may gina-interview sa pamaagi sa pagpakilot, hindi yan ako tanan. Wala mangyapon, hindi na ko isulti, mabalaan mangyapon, kaya mga ito, sa customer lang daan, masulti mangyapon. Ako ko ebidensya. Hindi ko gyapon ko mamutbot, kaya naman. Tinutulong ka na yung hindi mo. Ako, ilan sa inyong basa ko lang. Ito itulong nila. Ilang ikuan, bro, mabot ang panahon na pag matapos na tanan, di patawag kay meeting, unsa ba ka na, bro, i-improve pa dyan daw nimi, unsa pa. Tanaw na to, may bala naman na. Hindi na kung bawal. Bawal. Dili na gito. Pero di na kung bawal siya. Hindi recognize siya ba, kung bag, kung saan ano magyuni sila, nga daghan mang muduol, di ba? Nga anong dili mo atong ospital. Siyempre naman siya, number 1, sa balog yun da. Ang tao, una-una, di matong ospital kay mahal, wala tayong budget. Na may makatabang na to, nga pwede naman to, di na tayo mahasol, may lalag na oras, man na. O, sa mutuo lang po, di mapuntanan mo to. O. Kung makita niyo na, kay YouTube, tsuran po na nila, kung saan ko ginagamit. Ikaw lang magsalita na, nagsalig lang ko, kaya para mo danlog. Pero dili ka na akong isaligan niya po, siyempre, ginoo. Ilan pong ipon, kung sa ginoo, ilan pong i-report Sa ito. kantoan si Jean Teresa. Ta. Ikaw mag-praise ako, siyempre, hindi man makaya na ito na. Kaya kung di ka mag-pray man God, ako'y magdawat ka ng dinapamatik sa tao. Kung mo. Ano din, no? Kung cancer, ano ito, cancer kaya daw. Siguro ko nakareport sila nga. Hindi, niagi ko sila po sa kuwan. Niagi na sila sa city, sa province. Niagi ko sa marami sila po. Tama sa barangay ninyo, ang kanang mga traditional dilo. Yan, nagantay mo dire. Wala gyapil na nitong para na mga mananabang iling na ilon. Wala na nilabo. Tradisyon din daw. Kanang, wala mo. Ipungutan ako, na-eskwela ko, wala. Hinaba ko yung grupo, wala ako yung grupo. Ganun lang. Mag-service ko. Usually, pero dari kita nastahan. Nakita rin sa dagan. Pero daghanan ni conference po. May mapod sa kapro, kaya ako lang putarungan. Unahon ako mamutbot ng oras maghihapon. Ngayon kapilay mo ko nga, pili po nga mo na natural sir, 200. Nawa pa siya mga nag-apil pa ang bata, di wala po kumukon. Every question lang man. Sabag na ba, every pangutana. Huwag mo siya mangutana, apil bata. Wala. Kung wala lagi mga pangutana, sir, nagulat ko. Kung pila pa kaula sa pagtrabaho, wala ganyan pangutana. Kung kulang pa na, ba na eh. Oh? Na, dahil yan naman lang ito gidungag, kaya ako manggito sir, wala lagi. Matana, may napilay bayad. 200. Pero, kasi nga, siyempre hilot ako kayo ng 200. Hilot, 200. Mo. Pero, kung akong giingon, hilot ko, pero isa ko wala sa ito nga.
Wala na lang ako. Ano siya? Oo. Okay, Ikaw paraan na, nag-open ka. Stroke na. 2 ka oras akong tira na, stroke ka na. Hindi. Hindi ka itong niaging nga video. Oh. Akong di-open na stroke ka na siya, 2 hours na eh. Ano man, mas kuhan ko, ma-pressure ko kung mga stroke patient, ma-kuhan ko baka na po. Kung saan pag-ayo, kung saan matabangan ako. Kaya ano ba? Kasi kung kano eh. Okay mo po. Videoan ko na dito na mo. Magyapon. Data pa video na. Po ko YouTube. Ano? Ano di mo kami videoan na may YouTube. Kita ko niya. Tapos Facebook. Mabulabog lang mo magyapon. Kaya kabalo ko na naanan niya. Kung nag-gita niya. Kung oras lang ito pa. Ano? Ano mo gina siya? Sige po. Ang ako lang medyo wala kong mutugan sa tinuod. Ito lang sa isang adlaw pila ako ang video ka to nilihay ko gamay. Ay, kuha talaga. Pila imong sa isang adlaw anak ko eh. Sa presyo bro, ano so, 200 anak ko. 100 din kasi. Pero siguro kung habulan ako. Muna ito naman, ako lagi Naku, ka. naginig ko mo eh. Bayad dito. Wala na. Yan, nag-permit ka. Wala mo kung nag-permit ang hilot. Ay, Nagkakukan ka permit ko. Wala pa mo ko kanong nga ang hilot na permit. Kung na-business permit. Hilot ko na. muna lagi, business na yun. Business mo ko. Bidak ko. Pagpunta na ba? Ha? Wala na tayo permit. Oo, naway mo na ba ni permit ang kuhan, anak ba? Nakakuha ka pero wala mo gi-permit ang voucher. So, dako may kasa. Ana, kung na siguro permit, kukuha ko pero wala ko dito ko kanong ang anay permit ng hilot. Masad yun. Masad mo ko sir. Kanuan? Nag-school lang na. Pwede ka. Dako. May business na. Yang ko tapos mutanan niya nga to ano. Sa isa kadlaw pilay ko kanay murag nakasilip na ko ni dagana. Murag. Sa isa kadlaw ko mga tupa. Dua, tulo, isa, wala, ano gan. Depende lang sa kuan. Walang giwa. Nabitakas ko. Tulo, ano ba tulo? Tagsara po kayo na kupat. Tagsara kayo na tulo, duwa anak na. Sa duwa, so wala jud. Hindi ko na dahil hindi pa po. Una-una o unom, 200, 600 akong adlaw. Wala na nag-apel to. Kaya marang nangita ko. Paano sa okanisang, binihilot ano niya tulo. Kasagaran, tulo yun dahil sa adlaw. Report na. Report niya tulo. Upat, tagsara daw kayo. Sekarang niya dua tulo. Ano lang. Isa lang po niya, tomorrow man ang interview. Ito dili. Ang live, kalang sa dagan pong live mo. May putrihan na live na ko. Wala lang to. Wala na lang live. Basta may Ayaw na dapat pizza. na. Kung di mo dyan katigla, yun ay pizza na. Dahil sa kadlaw, 5 o Wala ito. Usay, maminos. Usay, buhilo. Ayaw ko, alam mo. Kalang imo ang suta ka yung service, akalang yung service na video. Kuwan lang, kanang nagbiyahe lang sa sakyanan. At wala lang video. Uban, dili masugot. Ah, Oo, dili na po ko, pwede ko siya. Mag-video ko sa, ayun lang. Sige. Katong nagbiyahe ko, ang service ko guys, ang service ko, ato ko sa kana, pwede na. Huwag ka sa bakit eh, at ako sa area. Ako yung susunod na reporting lang. O, report na ka na, tutintay nila. Yun siya napapagkuhan. Maghilot ko kung sa usually kasagaran. Wala sila pahilot. Wala interview rin lang. Nga, gusto pa dyan mo kuhan ako YouTube. Ako itong gihatag, yung parang mga ako nauna na to. O gusto dyan ko kutin kayo, masakpan, parang mga yapon. Boss, wala lagi kang sulti, naman lagi YouTube. Ako yung ko, no? Tanaw ko niya ko YouTube. Sige, tanaw na mo ko. Tagsar ang hilot ko na YouTube. Pero kata yung ipakita ka itong galing stroke. Stroke yun ako. Yan on. 2 hours na, 200 pesos. Sa therapist na siya, ang nabalaan na ko ron is 1,200. Ang tuwag, Dili, asisyon. isa ka atuan. Betan ikaw, nadung mo na ko, 1,200. Uy, Lain barato is kalibo. Bayad ka sa hospital 500, nga pag ako bayaran ko mo 500 pag ato na ko. So 500 ito, 500 ako. ay, sige nga Pero ito. na plan na baka May plano kuha na. kung ano kuha ni sa kimahe mo, ano to. Ito yung kuhan ba? Pwede sir. Wala ito sila.
Kulay sila kunuhay sa mga. Okay, hayang ka, hayang. Ayaw mo na po. Ay, hospital na. Ako ganun. Kung makalugar ko, ako natanaw ng hospital lang. Aman sa? Ay, hospital na. Ay, pangalan sa ubos. Na sila, ang napakuan sa ila, hospital, dito ako, hospital. Private Mura yun. sila dyan gito niya. Private lang niya. Gusto mo. Ang doktor, gusto mo. Mga Masayod. Kung ganong ang tao daw. Ato ano yung mga tradisyon. ay, nagkuhan siguro to, mastiral siguro to. Sa hospital na yun. Kasi nagmastiral. Yung mastiral to bang Kasi na sila, gusto nila i-recognize gito. Nga no, sa una pa mag-bibig, mag-yun na. Really ma-related ang sa medicine. Sa hospital, doktor, na anong hilot, wala mo na. Totoo ko, karon na therapist. PT. Na may kunik mo, na. Pero sa hilot, ilan na ginaw i-studyhan, no? Sabi, nga nag-endorse ba daw ko ang mga namat? Wala. Na dito, nag-endorse yung tambal ka naman. Unsa ba? Herbal ba? Unsa mga tambal ang hindi ko wala. Yan ako may mga kung nanak may bayad. Wala mo may bayad. Ako ko gililiha ginagmay ko nito. Pero nagasulti ko para ko ng mga bata ko para sa tamo. Wala. So kami rin ako saligan siya. Natali sa uban, di pa magsaligan eh. Kaya mo kita gisaligan, di ba? Ang may uban, nagsalig naman lang kung may anak na. No, wala na. Kalimot na, no? Kira? Kira? Bugnawan yun. Jadi, hindi talaga kami. Bunson din. Pero lain nga bugnaw ka nang sa kong kondisyon. Ano ba? Hindi siya na Talagang ganda ko sa aso. Siya? 37. Bye! 38. Tanawan na ko ka. Ang Bugnawa. kapit sa dos. Kapit sa ulo. Amo na, ani ka. Oo. Huwag ka matawag lagi. Muna ambos na niya. Ambos na karon. Kay karon dito ko wadto. Agarin na to kung hapon. Ah, Nulo ko kuha ko sa asawa. Para niya itong hapon ni James ano Kila. ni si Lusoy, oh? Ano yun? Mupukan sa kanan. Ano yun? Ay, baby. Lisang kulo. Ano yung pinagagwapo na kong anak? Oh, mamula ng buko. Taas na yung buko. Oo. Ako din, mas taas ang buhok mo sa rin. Kita lagi mo. Dabot na mo. Ambot. Matay si... Sila na no? 50 na dyan ko sunod si Mana, boss. Sunawon si Kung yan ka dali ba? Pagsuroy. Dali ka rin, no? Pila man kita ni Kabunbon. Katog na daw, daghada, ano ko yung nanay po mo. Nanay mo, tao mo dali ka. Oh, ek na gid ba? Dugay, dugay na gid ta suki Pilang edad pero. ni Kabunbon. Da. Pilang edad ni Kabunbon. 27. Ano yun ka? 50. Ano mo ba? Nagwari. Kasi mo ani ra pag kami ka Manurin Park. 33 na nanganak. Di nang gitar po ko sa mga suki. Ano? Mga pilang Gusto edad mo na. ikot? Ako tingnan ako sa... Ya halit bibi na no. Nanuray man mo ato. Ato kumikuan. Parang kaya ito weekend. Halit di mo ta. November 30. Kapit. 30. 30 ah. Bonifacio Day ka ay pulay. Bukas yun eh, gini. Oh, holiday di na wala ni klase. Wednesday. Ana. Oh. Sa taron, Chris. Pilang edad ni Kabunbon mang? Pilang edad ni Kabunbon mang? Ito. Pilang Ibigin lang sa puntrada no? Pilang edad ni Kabunbon? Sa gabi eh. Pilang edad ni Kabunbon? Gabi eh. Yung uulan. Basta nga sulok. 46? Isa? Ay, mga anakan, yun ang mga parinti nila, mga hindi na paglawan pa. Kabunbon pa. Ay, naman akong anak. Tulog. Oo, tan ako. Ay, napiglalis. Oy, Kana pa, paminaw. oo. Unya na pagiglalis ba? Kaya napatay customer. Unsa naman na nag-skwela? Uy, kalain ano eh. Dapat ikaw, pwede. Yung upo ba no? Iyo. Kaya ubay, ito pa. Tanya. Simot uga ba? Muli simot uga. Ano nga kabugnaw, simot uga.
Ay, hindi mo muna just it. Hindi mo pang dito. Dito ron, oy. 50 ba Wala ano? ka na sila dito. Init eh. Ito lang. Dili na natin itong sounds eh. Ayaw na to. Mura mata. Sasayaw. Ayaw na. Hindi na lang. Ito magkuhan ka ba? Mag-gold kasi mag-gold. Ah, mag-party, pero di yun na itong mga disco-disco nga. Kanabitang nga kuhan. Ayaw na to. Sayang. Ito, ano yung budget mo? Ayaw na. Musayaw yun yung anak. Musayaw. Dili kay kuhan. Kain lang ko basta kung makakaon lang ano. Ragot no. Ako yun. Importante di kondisyon ta kay daghang mo duol na ko. Oh. Salamat. I'm sure di mga bisita na gusto meron mo kaya Oh, kani og si Christine. Silang duha gyud na. Tama po may customer nga kuhan nga birthday nga. Oh sige. Amon ni gyud dayon. Palit din na sa katong cake nga pinakaglami daw sa sulok. Pagalayo ano? taga-sulok. Sulok sila. Alami yung kay lagi. Nagtapad man tong birthday sa ko ang anak, gitagaan mo po niya. Tapad man ang red ribbon. Red ribbon versus cake sa sulok. Wala lang nalupig ang red ribbon. Paghurot, Alam mo ito yun. lami yung kay pagtilaw. Pagtilaw, labi ang gusto meron. Bisita. Nagko, nagkayo. Ako rin pa. Pero kaya lami, Tiga, Ay, kung salamat. nagsundo ka eh. pilde ang red ribbon lagi. Tamis kisa mo ang tao ka to, yimak cake. Ay, maki. O pati lami ang tamis niya, tama. Wapo ito pagkatinto mo. Ito birthday ni Eric, katulong ka bukit. Ang kato niya, nagigato po. Wala din nagkuha eh, kaya wala naman sin. Gusto na naman siya. Ako may gultulog so. Ako pati bibiyan. Kita mo sila, magano ka ang gulato mo. Kaya pati yun ang musukan na ito yun. Kwanto, 88 kilos. Akali mo. Isa lang ito ito. Tanaw. Karon wala siguro maabot na 70, no? Ilayo pa man. Kung di man siya kabot 70, 60 dako na, eh. Kaya kung naigsoon ako, kaya nabinta. O, nabinta kong isuon. Ang ihit yung ikuan. O, dito sa lower, yung mudagan pa man. Kaya nang sikilulan. Sa kabuhan pa dyan. Ano nagkikis pa nga masa? Tama na din, ang accessories naman to. Hindi. Ano, good, isa ka litson. Nga, 2 ka kilong bilong-bilong. 2 ka kilong, o, di. Unsa man eh, dili naman ireklamo ko kung sino sa. Ano naman ni bilong-bilong. Hindi mo kala dati eh. O di mo kang baboy. O na may isda, bilong-bilong. O na pipino ra. Pero wala isda, o no? Kita mga kapos mga na, puro mong pipino. Yan na may manguha gidi eh, kay ipares pa pipino. Wow, butang ka lang. Mahal man ang mangga, pipino na lang. Salad niya ka lang matinangkong. Wala. Ba, halin dyan na siya, halin dyan na siya. Para ka butang ka guso. Oh. Ay, mahalin dyan ang guso, boss. Halin. Tingala man tanga, di luod naman dito. Galing lang, ang inig trabaho ba, magtilan ko tiyan. Luod man kayo nimo. Na guso dito ba, la? Alage. Sugar isda. Wala. Wala eh. Pang tiyak ka. Lechon is pang breaking naman sa tao. Pero niagi pa birthday, la, hilot ko. Iso ko hilot ron, ma'am. Kung nag-birthday man ako ron, ma'am. Oh, anin na, pwede nga po kaman ni ma'am. Pero dili ko matilot. Ani alam ko dun eh. Naon lang tamo. Nga na mo doon. Editar sa litso. Ha? Patitigil, ba't nawa? Ano mo? Tinintaan. Yung atang Nawasan siya. Sigara man ni mga bata piloton pati manginita. sino yung nga pa? Okay, mapabidyo man ka. Para makita ang STV. Ngayon mo na sa kanan lang. Hindi ko. Madugay lagi diri ako. Dili na wala na may sakit ang magpahilot. Para lang dyan magawas TV. Oy, sikat-sikat na naman pilotay. Kahilot diri ko para ma-appeal me. Katawa. Ikaw sunod? Wala gati gawang na yung manghilot, no? Ay, kung bate pagkaya eh. 20 years. 7 years, napay 30 years. 30 years. 30. Buwan na tayo ano. Kung bate ni 80, kung sabot ang Ginoo. Mayo ko yun na boss. O gihatag. Ako dawat kay ko.
Sinta? Sinta. Basta, pati mo yun na siya, hindi mo yun na-analyze ng sinta, di kita siya, basta condition pa. Basta, ihatag, hindi ihatag, o tayo mahimo. So, ihatag niya, tingin mo, grabe na tiguang nga mangungop eh. Tiguang na mo takay niya. Hindi, Pero untol. pati nalgahanan nag-subscriber, anak. Oo. Untol, gato ka dapo ato. Ha? Yan yung ang una pa. Ay, grabe po lang mga yung pila na edad ni mo anak, hindi ko cinta na ko. Mangluwa, dinig na. Plus 30, di ko na dito. 34 na ko. Mangluwa na kang daw. Isa ba na yung Pag ninyo na, 34, wala na na. Abang na, napagkakanak Ah, nila. imo na pong anak akong hiloton. Ay, siguro, maghihilong mo lang Dito yun. ka sa luna. Kato ang suki na ko, itong tiguang. Mangluwa na kang daw. Yan, Akong lolo, pero papa sa kong mama ko, sinipay ko to. Sinipay ko. Kita naman ko tanan ko. Ang ulang, 53. Ako man kita gihatag ko, yatag ko, dili, ginawa ko tayo ko. Tumulos pagkaon ko Pero rin. kung magampo naman lang po ka, ingat po ka. Oo. Dili kay sige na lang po ka, gampo po no, nga. Kagaya ito ang pagtaas ng kinabuhi. Sige, Oo, sige po ka. Sisisik ka na dyan. Wala, yapon. Ilang eh. Nag-aapon sa ito. Buwan, taas. Itaas yun, tinood mo kinabuhi. Pero ikaw, na sige po kaglingkod. Tagilid na ba? Wala yung po kayo, no? Kaya. Kaya nagilot ako taga matanaw. Eh? Tanan juwin, sakit na kayo. Wala sa stroke. Wala. Kamu man nagilak ka niya. Nawa na yung sakit sa ko. Tungkol. Ano na siya? Ito kanina. Untol ka niya. Kala ko ka. Asa? Dili, Dili, kanya buntag ni. Abuntag isa. O, bana ni sa iyang maguwang. Ako ito na na. Iya, ito ka sa dili boss, manangin ko dito, makakuan ko, kanang makita na kung yung pinaka-main problem ka ni Tawana. Bako nyo, oh, sige, kung dito niya. Ang pangay, magugay ka kayo, kung asa, ginako siya tirahon. Murag na yung click kayo, one click, diya tiraha. Diya, dito kumubuilo. Ano ko. Iya, sige, tanong ako, asa ko, wala, may wala man sige, kuan. Ito yung ito, kaya na di kapikapon. Pero talaga mga kuan na ano ko, ito pag bago na ko sa interview, nag-video mi ako isang matana. Sakit imuhang tuway-tuway. So may bukog, maugit sakit yung kayo ka. Ibo, ginako. Ako, anakon man ako, kung tinuot pa yun ako yung dihatag na sayang. Bus, sakit yung kan ba? Muna pinakaminyo mo. Buwan na doon yung sakit. Tuhod. Wala bang gud anak gud siya nga. Wala lagi daw ko bakol dulu siya. Ano ba hala? Grabe mo ito play mo. Grabe man anak mo. Kasi pero hindi ka pero kanang Grabe na po kung ron. Kanang inom bitaw nga kana jong hupog jud. Ug wala bitay. Wala ka sulay na boss. Ay. Happy to be able to behave. Karon. Oo na. Karon. Kami no pagka-uyap na ko. Saka. Isab na. Distinct buday ka na day nga kon. Ay sus. Kanang hupog ba? Ibaw ka lagi nas karon. Grabe. Nagupat ka adlaw, di ko tulog-tulog isig inom. Alam bisu. Susunod. Kung pagka-uyap na ko lang kung asawa ko. Wala, nundang, minor. Minor pa minor. Minor na. Sige, kwan. Wala pa mahunong na minor na lang dagan. Minor. Ilalim na sa. Sa sinta na lang dagan. Dati gatos yun. Ah, sa babae yung tinalaklak ko eh. Karon medyo 60, Sinta. 50. Wala pa gyud mabainte. Ah, wala, dito. Pero ang sigarilyo, di undang na kuya, kapag undang na eh. Bakit ka mama si Bonso pa? Sising yung undang karon. Sigawas ko na singot ba? Oh, pagka, fight Ya, ko, food. fight ko. Ang silente. Ay to. Ano man, dali Kami lang. nung ulo, ganito na oras. Dire tangon mana naman. Tangon Ano na. na mo uli? Bakit ka mama pa? Kaya, Mana siya? Dire na to, sabay ta. Mana siya? Dali lang kami naman ako. lain na po, mawari siya. Dali, dali. Ha? Ay, Ito Kaya na. to itong katagsalero. gwapa. Ay, Permanente medyo nagwapa o kinsa tong present no. wala man. O yang di na present. Di na siya gwapa. Ana. Pero basta mo ay mong
Nakuyog, wapag. Ugapa gyud na siya, no? Yung di kuyog. Mabuta jud ka ba, no? Labos na. Buta ka na ko? Mabuta jud. Mabuta jud ang tao, no? Mabitag, yung siya ka buta mo, anam, no? Maumot ko, magjud, nakabuta Isa jud. karon imong nasawa butlag. Ngay ka asawa kag swerte. Init na jud, ko na jud siya. Swerte ka, ako swerte ko kunin mo. Ana ra mo na. O kaya kayo naman lang, na nahimo na kang cashier. Oh, shit. No, hayahay naman trabaho po to, cashier. Kaysa displayer. Kapoy ba displayer, no? Karong promo eh. No? Pero cashier lang kate sa nanan. Lingkod-lingkod ba sa ano? Piling. Kaya matog pag gano'n yung sahay mo kung service. Ako magpumag na bandera. Boss, iba to ba siya yung electric pan dili? Eh, mapanutan ng boss diyan sa kilid. Ah, dito sa Ay, ikot sa cashier. Sa cashier, electric pan. Pera lang ko sa aircon. Dati di ko masugot, pati kinita yun. Ah, may aircon ta boss. Ay, diri ko. Yung na, dalawang bigyan ko. Pero parang ko na siya gilo. Di ba, init na yung kilibutan ko dari sa Lalo, lalo, Pilipinas. lalo. Init na kayo ron ba? Dati di ko mukuhan. Pero marumang nagkadugay yung digos nga. Doon lang yung adlaw ah. Wala singit yung jinsan. Singit yung jinsan. Hindi na dyan. Minsan, Hindi tayo. Init ko, di na buong na lang yung kasi kung langit dito sila. bugkag na mo. Luwa, kablo ka maluwa. Tulon. Okay lang tulon. Tulon lang na ang sana naman ang itulon. Eh. Sa pagkaayaw siya tulon. Ah, mabutangan na lang mo kasen. Ha? Kay luod, mapugoy asen. Ay, ano nga sa kanya, ano, bunsito. Ah. Bunsito, smoother na lahat. Lugan na diba? Ito mga dibat sa pan. Sus, iba pa, ano eh. Stand, mo kas lapok, madugay, diba? Ah. Tumba kay karon na sa mo swimming pool. Ah. Ano ba na sa una, nagbasa-basa mo niya. Kalito na yun. Tunabi, mahugos na kaya tunabi niya. Mata din, wala naman lang na kairugan na yun. No? Kuha naman yun yung buwan. Pero di na yun Ito sa... yung nariyan yun. Irog na yun. Hindi na kayo. 4 na gudog mo. 4 na dili oy. Ah, 4 na gawin mo tayo, no? Dili, no? Hindi na katuhog na. Limutan na na mo. Ato na nag-20. Di, dali na po na po. Kabisi mo gugo. Kung radlo na ako ginaato. Ay, oh, wala na. Mabisi na ba? Wala siya na oras sa kamato mo sa siyo. 12:30. Tama na ba yun? 12:30 kumato. Or alas 12. Basta kayo mauna ko ni Jerry. Ah, dito na naman gabang. O, dito naman. Magmotor po siya. Ito, resto mo. Sinsya niya. Lisensya. Ano? Birthday man. Ayaw. Birthday man. Isa, 5, 10 yung yan. 5. Di, 5 raman daw na kay dakpan man. Pag naidakot isa, 5 na. Yan, nagaman ni advice, mas okay ang 5 lang. Oo, 5 ba yan? Kay- 10, kaysa sige 10. report. Ha? Ang 10, sige report. Okay, samok daw ng Samok daw ang dahil 10. kukuhan. Sabay ba daw 5 lang? Kaya wala dyan dahil kuhan. Wala dyan daw kag 5. Diba, sige 5. Masakpan, makakadaghan. 5 dyan mo na. 5 na. Yan na lang. Ang kuha lang ka natin. Doon kayo mabuka 5. Ang 10, more, isa, kamera yung bayad. Ang balakpan lagi po daw ka, lisod po daw. Kaya dapat kakatulog. Pansira na ron. Uy, ano ba na lang ang bungaga na ba na katupras yung Saudi daw ba? Passport? Bungaga na lisensa ng lakpan. Ah, babalaan na. Baka na kapila ka lakpan. Ano bang yan? Kaya ko amigo, naman Saudi. Ano na, day? Lakpan ka din nakatikitan. Bungaga na ba? I-degree nyo na lang. Oh, hindi na tuloy. Ano ba yan? Pagkat ano, hindi mo man na simento ni. Hagbangag. Inaangkon to ang sakyanan daw dito sa gawas. Mga pangalan. Maristo sa Pinan. Yaw ano? Kung naaras sa mukon siya, magbalin siya o ano ba na? Gusto na? Hong Kong, Canada. Yan, kaya. Canada siya. Naka-iyab ba sa kanto? Kaya kasawa, nagdula o lang team.
Uyab siya talaga. Uyab sa taga Jinsan yan. Ninyo po na. Siyempre, bahay. Ayun na ka. Jesus name. Ayun na. Ay, daligo karon ugma. Kasabot ka wala. Babay na. Bye-bye. Babay. Bye. Bye-bye. Ayun, kakain na lang ino. Bye-bye, mama. Bye-bye daw. Ayun, nagpatungod sa akin. Bye-bye. Please subscribe, like, and share. Bunso.